afternoon, Liwish Lumafis. Good afternoon. Today is Thursday. Thursday ba? Hindi ko na alam. Thursday? Wait. Thursday na naman? Dobi? Thursday na naman. Thursday talaga siya. Nanonood akong vlog ni Ate Mile. Kakatapos lang ng premiere ko. Sobrang thank you sa inyong lahat. Sa palaging present sa aking mga premiere. Sobrang thank you sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat. As in, kakababa ko lang talaga. And suot ko na naman yung aking bathrobe. Kasi malamig dito. Iinitin ko lang tong aking hipon. Naluto ko kahapon. Natira ko kahapon din. I don't need to cook rice. Sobrang bango ng aking tinola, uy. Makakainis. Sobrang nagugutom na ako, uy. As in, wala pa akong breakfast and it's already 2 p.m. Wala pa akong kain. Wala talaga akong kain. This video for today, sa title pa lang, alam nyo na kung ano yung i-video ko ngayon. Since nirequest ito ni Jean. Thank you so much sa pa-request mo. You know who you are. Sobrang thank you sa pa-request. Suggest kayo ng mga videos na pwede kong gawin. Wag lang yung mga pranks kasi I'm not a fan of prank videos. Yung mga mukbang, mga Q&A, gagawin namin siya pag may budget na ulit. Ala, oy, kigwa. As in, sobrang gustong-gusto ko yung mga mukbang videos. As in, tapos may mga Q&As. Gustong-gusto ko yung mga video na ganun. Kaso lang, ang problema kasi sa mukbang, pag ikaw yung nagluluto, sobrang tagal matapos. Pag kainin mo na, ang dali mong mabusog. Hindi mo siya mai-enjoy talaga ba? Kasi sobrang gutom ka na, tapos ang tagal pang maluto. Ang ending, hindi ka talaga makakabanat sa pagkain. Ang tagal naman ito eh. Full power be. Karoon dali ra. Nagdali-dali ka. Gutom ka ayo uy. Meron ako ditong rice. Tapos, toyo at suka. Yung tiyan ko ba, nag-aaway na yung mga bulati ko. Ay, kasakit ako diyan. Nag-edit pa kasi ako. Kaya ang tagal kong nakakain. Nag-edit pa ako tapos nag-video call kami ng pamilya ko sa Pinas. Kaya matagal akong nakain. Ito na yung aking lunch. Yung tinola, tapos rice, tapos manonood akong vlog ni Ate Mile. Mangaon ta, mangaon. Tapos na akong kumain and magmumuni-muni lang muna ako kasi sobrang busog ko. As in, naubos ko yung aking 4 na perasong hipon tapos rice. So, sobrang busog. Ano ba yan? May tumalsik pa. Sobrang busog ko na, as in, sobrang busog ko na. Manonood ako ng vlog ni Jesseron and we'll see kung paano ako mag-react sa video ni Jesseron. Kahit off-cam pa siya, as in, yung mga reactions ko talaga, tumatawa ako ng mag-isa. Parang masasabi ng ibang tao na baliw at to siya. Tumatawa ng siya lang. Parang ganun. So, we'll see kung paano ginawa ni Jesseron itong how to relax hair for men at home. Kung hindi nyo pa kilala si Jesseron, Jesseron Cloma is my classmate sa high school and may YouTube channel siya. Please subscribe to his channel. Kung gusto nyo makita yung video niya, ilalagay ko yung link sa description box. And panoorin nyo yung video niya. Siguro nakakatawa to. We'll see kung ano yung magiging reaction ko. Gat. Intro pa lang, murag buang. Another life. This is Jesseron Cloma, aka Rice on the mix. Kung bago ka lang sa YouTube channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe. Ganahan ko ni effect niya ay. 1, 2, 3. Char. Nabili ko siya sa Amazon sa halagang 30 Singapore dollar. Ay, ginoo ko Lord. Ang mahal, uy. Bibili ka niya ng mahal. Ano ba yan? Shit, uy. Nindot kayahang ko ano intro. Ito yung intro na gusto ko. Ayaw niyang gawin. Kaya pala kasi sa intro niya ilalagay. Kigwa! Olive oil.
let's see. Olive oil, pang ano man yan, oy, pang salad. So, before proceeding, brothers and sisters, so ito yung nakalagante natin. Kailangan before and after. Gatan. Nagbuang, may pisti. Amyo. Maliligo muna ako. Sino gusto sumaman? Ikaw? Ikaw. Wala. Let's go! Cute. Puro yabuyag, puro yabuyag. Cute. Uy, feel niya yung pagkaligo niya. Marag buang. I-chat ko nga siya. Uy, feel niya yung pagkaligo niya. Marag kigwa. Kung ako, hindi ko igaganyan yung buhok ko. Mas gustuhin ko na shampoo at saka conditioner lang. Or hair mask. Gusto niya eh. Excited ako sa result ng buhok. Ano kaya ang resulta nito? Ang taas na ng buhok. Dapat pagupitan niya yan. Uy, lai kita daw. Huwag tapay sa manok. Gumamit siya ng cellophane sa ulo niya. Tapos yung buhok niya, hindi naman nakapasok lahat. Igwa. Yung suklay niya, parang suklay ko dati sa high school. Giasay. So, ito na yung kakalabasan ng ating buhok. Straight jud siya. Straight siya. Maganda yung result kasi shiny siya. Pero, yung dulo ng buhok parang patay. Makikita mo na dry siya. Kasi subscribe na kayo sa aking YouTube channel. Roma. Thank you, sir. Tapos yung gilid ng buhok nakaganyan. Parang sungay. Uy, kigo. Tapos na yung video niya. Please mag-subscribe kayo sa kanyang channel. Wow! Walang ligo! Uy, uso ang ligo, oy! Mamaya na ako maliligo after kong maglinis at saka after kong mag-workout. Ito na talaga yung pinaka-main ng ating video for today. Naghahanda lang ako ng mapapatungan ko. Our vlog for today is ref tour. Ref tour na Dalalinis. I think Dalalinis na talaga tong Kurimaw na to. Our ref looks like that. O, diba ang gulo? Hindi ko na ito papatayin kasi papakita ko lang naman sa inyo kung ano nandito eh. Feeling ko papakita ko lang sa inyo. Wala pa kasi akong mga organizers na nabili. Bibili pa ako ng organizers pero this time wala pa kasi wala pang budget. Hindi ko alam kung dapat bang patayin yung ref or ano ba. Ayaw kong patayin. Or okay. Patayin ko na lang muna siya. So first, dito sa pinakaitaas, andito yung aming ketchup. Yung mga gumagawa ng etiquette dito or yung mga pictures, yung kumpanya na tinatrabahuan dati ng asawa ko, yan yung trabaho niya, yung gumagawa ng machine. Siya yung nagpo-program ng machine kung ano yung ipiprint, kung anong pwesto, basta yung mga ganyan-ganyan. Then, meron kami ditong rosé. Itong rosé ay ginagamit na asawa ko pag nagluluto siya. Then, meron kami ditong ouzo. Ito ay Greek, ano ba to? Aperitif. Anong aperitif? Para siyang vodka ba? Yung mga ganun. Pero, ito, iniinom to after ng dinner or after ng kain. Greek yan na inumin. Tapos, andito yung kape ng asawa ko. Hindi namin siya nilalagay sa container kasi mas gusto ng asawa ko na nakalagay siya sa lalagyanan niya. Tapos, pinapasok siya sa ref. Sabi niya kasi sa akin, mabango daw pag nasa ref yung coffee. Tapos, meron ako ditong, I think, expired na to. Nakigwa. Meron ako ditong clementine juice. 2020-12 9. Expired na siya. Ilabas na natin yan. Ang dami naman mga expired dito. Nakakainis. Ito yung ice cream and dessert sauce. Yung flavor niya is chocolate. Kailan ba ito may expired? Ano yung mga
kuan-kuan diha, uy. Expired na din to. Itapon na yan. Huy, ang dami itatapon. Ano ba yan? Itong drinks ng asawa ko, ito yung mate niya. Diyan ko yan sa ibabaw ilalagay. Kasi dito yung mga drinks kunyari. Ito ay oil. Pinapasok namin yung oil dito. Ewan ko sa asawa ko kung bakit niya pinapasok dyan. Pero hinahayaan ko na lang. Meron kami ditong spicy mustard. Meron kami ditong pickles na with herbs. Meron kami ditong garlic pepper sauce. Ito yung gusto ng asawa ko. Tapos, sweet mustard. Meron kami ditong meritich. Ano yung meritich? Parang radish ata itong meritich. Nakalimutan ko kung ano siya sa English. Pero ilalagay ko sa screen yung mga pangalan nila in German and in English para malaman nyo. This one is mango jam. Bigay to sa akin ng aking auntie nung umuwi siyang Pilipinas. Pero hindi ko alam kung expired na ba to. July 2021 pa siya expired. Okay pa yan siya. Hala, meron pa pala ako ditong nabuksan. Gustong-gusto ko yung mga mini na pickles kasi crunchy siya. Ayoko yung malalaki. Tapos meron din kaming paborito naming Mittelschafe Senf. Ito yung medium spicy na mustard. Ito, meron kaming arrabbiata sauce. Expired na to. Labas na yan. Tapos, meron kami dito pepperoni. Tapos, chili garlic sauce. Ma-expired na pala siya this coming November 15, 2020. Kailangan na yung gamitin talaga before ma-expired. Tapos, meron kami ditong pepperoni na spicy. Ito yung hindi spicy. Yung mga mustard or palaman sa bread, dito ko siya ilalagay. Tapos, meron ako ditong milk na expired na din. So, itapon. Uy, ang dami na may expired. Meron ako ditong yung organic na mais. Meron kaming butter. Dito ko nga ilagay yung butter. Tapos ito, butter na with herbs. Ito naman ay yung pagkain ni Mister. Yung mga vegan na mini frikadellen. Itong tatlo, same lang yan sila eh. Meron pa ako ditong butter na with herbs. Dito nga ito, be. Tapos, yung aking shrimp. Then, yung onion na tira kagabi. Meron kami ditong tomato paste. Yung aming pang breakfast. Tapos, French fries. Nilabas ko tong aming French fries kasi gusto ko mag-French fries. Ito yung sausage na gusto ng asawa ko. Tapos yung mga lemon namin. Tapos yung aming mga vegetables. Nandito yung aming mga vegetables. Dito ko pinapasok. Tapos dito ko naman pinapasok yung mga fruits na kailangan ilagay sa ref. Nandyan siya. Next ay dito tayo sa gilid. As you can see, nawala yung isa dito kasi nabasag ng asawa ko. So, dito sa ibabaw, nilalagay ko yung aloe vera kasi pag napapaso ako, andito yung aloe vera. Tapos, meron kami ditong sweet mustard. Meron din kaming tomato, sweet mustard ulit, tomato sauce, mayonnaise. Pinakaayaw namin tong mga ganito. Yung nasa mga sachet kasi it's a waste. It's bad for the nature. Itong mga plastic. Naiinis kami pag nakakalimutan namin na mag-order without this sauce. Ito yung mayonnaise. Dito sa pangalawa naman is meron kami ditong ketchup pero ilalagay ko siya dito. Ay, hindi na magkasya. Uy, sa susunod bibili ako ng maliliit nito para magkasya siya. So, dito siya nakalagay. Tapos, meron kami ditong Tabasco. Tapos, meron kami ditong extra hot pepper sauce. Yung isa kasi is garlic pepper sauce. Ito naman is extra hot pepper sauce. Tapos, meron din kami ditong another ketchup. Meron kami ditong mayonnaise. Tapos, another ketchup. So, ayan. Napaisip ako. Dito ko na lang ito ilalagay lahat sa itaas. Ayan. Para may lagayan ako ng aking mga kaek-ekan sa buhay. Char. Tapos, dito ko ilalagay yung butter. Ayan. Bongga. So, may space pa.
Ano ba yung lalagay ko dito? Dito ko na lang din siya ilagay. Dito, nilipat ko yung aking yogurt. 2 na lang yung natira. Tapos, yung aking Yakult na 3 na lang ang natira. Tapos, cheese. Ito yung cheese na nilalagay ko pag nagraramen ako or nag-noodles ako. Yung instant noodles. Ang sarap kasi pag may ganito eh. Papaandarin ko na to. Dito naman tayo sa pinakababa. Dito sa baba, nilalagay namin yung bread. Yan. Meron kami ditong bread. Meron kami dito mga tomato sauce. Meron kami dating tomato sauce na yung in can na malaki. So, ang ginawa ng asawa ko, pinasok niya sa mga maliliit na container tapos nilagay sa freezer. Tapos, meron kami ditong crushed na lemongrass. Meron kami ditong frozen vegetables para sa asawa ko to. Tapos, ito ay tomato sauce din. Bibilisan lang natin kasi naka-ano siya eh. Naka-under siya. Next is, meron kami ditong tomato sauce ulit. Ito, tomato sauce din. Kasi nga, malaki yung can na nabili namin. Tapos, ito yung squid ng asawa ko na niluto niya. Meron ako ditong banana. Nilagay ko sa freezer. Meron kami ditong lumpia wrapper na tira ko. Tapos meron kami ditong frozen lime leaves. Mga ganito, cold pack. 2. Tapos yung mga mini na magnums. Tapos, dito naman, yung mga meat namin. Meron kami ditong pizza, 2. Meron kaming langustin, schwanz. Ewan ko kung anong pangalan niya sa English. Meron ako ditong salmon. Meron kami mga ice cubes. Ewan ko kung bakit nalipat yung ice cube. Yung ice cube normally dun sa baba. Meron kami ditong baboy na yung gusto ko na part, yung may taba para sinigang. Meron din kami ditong kulpak. Magsagol-sagol naman itanan eh. Meron kami ditong bacon. Tapos meron din kaming beef. Yan lang yung laman ng aming ref. And ito yung ating itatapon. Patay na naman ako dito sa mister ko. Pag nakita niya to na bumibili akong ganito pero hindi ko naman iniinom. Tatapusin ko lang to dito. Tapos maliligo ako. Time check 6:45 PM. Hindi pa ako nakaligo kasi after ko mag-workout, nanood ako ng mga vlogs. Nag-chill muna ako bago maligo. Dumating yung asawa ko. Tinawagan niya ako actually kung gusto ko bang mag-order din ng tuna. Sabi ko sa kanya, hindi ako kain ng marami kasi kakagaling ko lang mag-workout. Say hi, main shots. Hi. So, ito yung order niya. Tuna tawag dito. It's a Turkish fast food, but this fast food is healthier than other fast food, girl. Ja, because there's a lot. Sa lahat ng fast foods, ito yung one of the healthiest. Kasi meron siya mga salad sa loob. Tapos may meat din. Doon niya ito in-order sa paborito naming tuna na tindahan. Masarap kasi yung timpla nila. Tapos, fresh pa. Then, nakikain lang ako ng konti. Kumuha lang ako ng konti para hindi ako magutuman. After this, maliligo na ako. Hindi ako nag-video na pag nag-workout ako kasi gusto ko na, once na mag-video ako na workout, gusto ko yung successful na siya ba. Malantag. Okay. Isa bang balik bayan box Bishtel. The end.
Wala naman na akong gagawin. Maliligo na ako and then mag-e-edit ako ng vlog. So, thank you so much guys for watching. I hope you enjoyed this video. Please like and share if you did. Leave a comment below. Follow me on my social media. And please don't forget to subscribe to my channel. And click the notification bell to be part of the Notif Squad. And I will see you guys on my next one. Vielen Dank. Tschüss. Gute Nacht. Yes, good. Oh.